unboxing my new Osmo 2 Mobile DJI. Ito actually isang accessories sa mga video vlog. Actually essential siya, no guys, kasi kapag usually mga mag-videos ka or mag-FB live ka, usually ang shaky, di ba? So ito, ginagamit to actually para magkaroon ng stabilized video. This is how it looks like. We have the manual. Tapos, ito yung casing. It comes with a casing. Black color. Medyo malaki. So, let's see what's inside. Yeah. Okay. This is how it looks like. So, ito yung gimbal. Dito mo lalagay yung phone mo mamaya. Okay, so mamaya pag nag-video ka, diba, meron ng stability, hindi na siya magiging shaky, kagaya kapag meron ka lang selfie stick, diba? Tapos naglalakad ka or tumatakbo ka, medyo shaky pa doon. Itong gimbal, ginagamit siya para hindi siya maging shaky, and kapag kumuha ka ng video para talagang pang movie. So actually essential sa mga vloggers and sa mga nag-videos. It comes with a USB charger. So i-charge mo siya sa USB. Dito mo siya i-charge. And actually magaan siya, no, compared sa Osmo 1. Mas magaan siya. Although yung Osmo 1 kasi is rubberized yung ano niya, more on rubber yung body ng gimbal niya. So it's actually plastic, this one. Pero mas magaan siya. And actually mas mura siya compared sa Osmo 1. Tapos madali mo na rin siyang mapapalitan kung gusto mo ng portrait. Meron ka lang pipilitin dito. And then pwede na siya maging landscape. So, essential yun kapag, especially kapag mag-FB live ka, usually dapat naka-portrait. Tapos, if you can see, meron niyang 3 lights, actually 4 lights indicator. Ito. Nakikita mo yung indicator, no? Yan, walang masyadong charge. So, ang importance niyan, malalaman mo kapag full charge na siya. And syempre, kapag malapit na siya malobat, then makikita mo. Okay, ano pa? Ito, meron ding joystick. So, dito, pwede mo siyang magamit kapag gusto mo siyang i-hit to right or left, forward, backward. Diba? Click mo to, video button. This is the start and this is the turn. If you want to turn on and off, so kailangan mong pindutin. Then, if you want to take a video, dito pipindutin mo. Then, this is the joystick to control. Tapos, ang maganda pa dito, actually, I believe compared to Osmo 1, no? Meron siyang USB port. Kapag ka nalubat yung phone mo, pwede kang mag-charge. And at the same time, pag gusto mong i-zoom, habang nagte-take ka ng video, i-press mo lang to up or down. Pwede kang mag-zoom, zoom in and zoom out. Tapos, if you want to mount it sa tripod mo, let's say, pwede kang mag-take ng hyperlapse or time-lapse, nabantayan mo lang siya, diba? Pwede mo siyang i-mount sa tripod. And then, iwan mo na siya. So later, try natin kung paano siya nag-work. Okay, let me try my phone. Ayok, gumana pa siya kasi factory, ano lang yung battery niya. Hindi ko pa siya na-charge. By the way, para pala magamit mo ito, no, kailangan mong mag-download ng DJI app. Okay, hold on.
Kailangan mo munang i-balance. Ayan. Oh. Balancing. Kailangan mo munang ipihit. Pihitin. Pangalan pala ng app is, what's the name of the app again? DJI Go. And actually this DJI mobile to Osmo, it will cost you around $180 Singapore dollars. I think around 181, 83 or $83. Okay, connect your device first. Okay, connect your device. Nako, siyempre kailangan turn on. Mukhang nakalaw ba? Ito. Okay. Mukhang lobat na, sayang. Okay, this one is ready. This is how it looks like. So, ayan o. Kapag ipipress mo siya dito, yan. Pwede ka niyang sundan anywhere you want. Diba? Sunod-sunod lang siya sa'yo. O, diba? Look how nice is this. So kapag nagsa-selfie ka, or not selfie, but more on FB Live, lalo na kapag naglalakad ka, especially to my traveler needs. Lagi ako naglalakad-lakad, yan. Pinapakita mo yung background. And at the same time, kapag, let's say, meron ka activities, diba, usually ang shaky kapag gamit mo lang yung selfie stick. So this is essential. This one is essential sa mga mahilig mag-video vlog. Okay. So later, itatry ko ito ulit. Titignan natin yung difference na walang gimbals and yung merong gimbals. So tignan natin kung ano talaga yung difference and ano yung importance niya, kaya siya essential sa mga mga vloggers, mga nag-video vlogs. Okay? See you later. Thanks for watching.